yung high cut na Jordan na off-white. Mm-hmm. Uh-huh. Ano ibig mo siya ganito. Ah! Ganito. Oo, ayan. Yun yung off-white na Jordan. Mahal na yan. Oo. Sige. Oh, Jake! Hello! Kamusta? Kamusta ka na? Nakita niyo pa collection niya? Oo, ikaw pala. Ang bait mo ang boyfriend. Sabi, ikaw pala nagre-regalo. Mahal, mahal mga regalo na gusto na ito eh. Wow! Julius Babao Unplugged. Julius Babao. Julius. Julius Babao Unplugged. Julius Babao Unplugged. Hi guys, welcome to Julius Babao Unplugged and welcome to our collector's crib. At this time, bibisita tayo sa bahay ng isang beauty queen. Beauty queen na mahilig sa sneakers. Wow! Diba? Ngayon lang kayo nakarinig ng ganyan ha. Marami kasi ang nagulat, hindi nila in-expect. Matapos siyang i-vlog sa kanyang YouTube channel at ipakita niya yung kanyang collection. So guys, pag-uusapan pa natin yan at bibisitahin natin siya sa kanyang bahay. Walang iba kundi ang 2016 Miss International, Miss Kylie Verzosa. Hi, Kylie. Hello. Hello, guys. Thank you so much for having me today. Grabe, nagkakagulo ang sneaker community dahil sa vlog mo, ha? Nagulat sila. What? Si Kylie pala mahilig sa sneakers. Dami nagulat, ha? Wow! Hindi ko talaga matatawag yung sarili ko na sneakerhead kasi you know, I love a good shoe. I just love collecting them or I just gusto ko lang talaga tinitingnan yung collection ko. I would really call myself a sneakerhead but you know, I love a good sneaker. Anong reaction ng mga viewers mo nung napanood nila yung vlog? Nagulat sila. Maraming nagulat na wow, beauty queen, mahilig pala sa sneakers. Yun yung parang I didn't know na you like sneakers. And may giveaway din ako. Mas nag-focus yung iba doon. Pero pero after that vlog, marami din nagtatanong sa akin or maraming nag-offer na, hey, come visit our shop, we'll give you sneakers. Oh my God, that's the check for me. Half worried na. Ako, ano na lang, nagpapanggap na, ano. Sabi ko sa editor ko, sabi ko, Luis, can you put ano, wrong sneaker counter? Kasi sabi ko na names. Ano mostly ang content ng ano mo, ng vlog mo? I'm still looking for yung content talaga na gusto ng tao. Pero I just started 3 years ago. So, mahirap pala siya gawin, no? Mahirap siya. Mahirap talaga pero siya gawin. Pero sa pandemic, ano siya, may time ka talaga na gawin siya because most of the time you're just at home. Hindi ka makalabas, di ba? So, totoo. Why not just vlog? Totoo. Parang parts of my life lang na masyadong napakita online. So, ito, nag-trip kami ni Jake. So, with my iPhone lang yun. Or kapag may work ako, dinadala ko yung vlog team ko. Yung mga hili ko, sneakers. Maraming tatanong, sneaker collection or heels or sneakers. Napansin ko, uy, feeling ko pwede na ako mag-sneaker collection. Kasi pwede. So yun, pinakita ko lang siya. Baba! Karakter pala yan. Nakasando pa eh. No? Baba! Malakas nga maghilik yan, yung mga bulldog. Ayaw mo, kawawa naman. Bait na yun. Sama ng tingin. Nakasado. Sabi siguro niya, storbo. Sarap ng tulog. Yung passion mo for sneakers, kailan nag-start to? Mga ilang taong ka nung simula ka naging interested sa sneakers? I really started collecting sneakers siguro 2 years ago. But I was already wearing sneakers. College pa lang, or even nung binibini. Pero syempre as a beauty queen, you can't really wear sneakers that much. Kasi heels na full year. Pero after that, that's when I started wearing yung sneakers ko talaga. Siguro 2 years I started. 2 years ago. Saka nagkataon din siguro na ang naging boyfriend mo ay mahilig din sa sneakers. Yes! Thanks to Jake. Jake, siya yung unang ano, siya din yung nagparami ng collection ko kasi with me kapag ano parang I don't spend so much on myself. I don't like spending so much. Mas binibigyan ko muna yung family ko or mas inaasikaso before ako. So ganun ako eh. Mas generous siya. So siya talaga yung nag-start sa akin. Sino mas mahilig sa inyo? Si Jake. Pero pareho si Jake naman talaga. Oo. Pero ikaw kasi, interesting kasi, ano, babae, parang hindi tayo masyado nakakamit ng ano eh, na mga mahilig sa sneakers na babae. It's mostly boys and men. Actually, no? Actually, marami akong nakuha parang comment after na na parang konti lang yung kilala nilang girl na vlogger na sneaker. Ano ba yung mga sneakers dyan sa collection mo? Oo, marami. Parang classify ko po siya. Parang for the Yeezy collection. Tapos may Jordans ako, may Jays din ako, then may designer sneakers din ako. So, mix siya. Pero nag-start yung collection ko actually. Yung mga siguro high school Converse, pero ngayon ko lang medyo na-experience at nag-collect ng mga Yeezys kasi siyempre, muna tayo sa live. So nag-start ka, ano? Converse ang unang-una mong mga sneakers nung bata ka pa. Yes, high school, college pa ako. Anong Converse ni Kim Jones? Kim Jones, wala eh. Parang walang nag-offer sa akin. Pero ako, maganda yun. Colorful Converse, mahilig talaga ako doon. Yun yung siguro first na kinokollect ko. And then, ngayon, ang collection mo is mostly Adidas pa or Nike? Yeezy kasi. Collab siya ni Kanye and ng So, itong collection likod, more of Adidas, Yeezy Adidas. Pero for my running shoes, for my workout shoes, mas ma-Nike ako. Pero mas ano ka, mas comfortable ka na i-wear yung mga Yeezys more than the Nike Jordans. I love both eh. I really love. Depends on the outfit. Depends on the outfit. Pero I'm the type of person na mag-outfit muna ako, tapos pipiliin ko yung unless may gusto talaga akong suotin na shoes, then kunwari yung wave runner gusto ko suotin, then match ko yung outfit ko. Pero mas madali kasi para sa akin na outfit muna bago shoes. Okay. Like yung wave runner, for example, anong mina-match mo dyan na outfit? Yung wave runner kahit ano. Kahit ano yan. One of my favorite. Okay. So ano siya? It's so classic. These are one ni Kanye for me ha. And maganda kasi unique yung color combination niya. Blue, yellow, tapos yung glaze, tapos chunky siya pero not that chunky. Tapos may pagka-playful siya. So anything I wear ngayon, suot ko ngayon green, match pa dito. Jeans, white t-shirt. Ano, parang it would make an outfit. Mm-hmm. Oo, it's actually a dad sneakers eh. Yan na wave runner. Oo, isa yan sa mga unang nilabas. Oo. Nauso na yung mga daddy sneakers mga 3 years. 3 years. Kung nakita ko, sabi ko nung medyo pauso na yung mga chunky shoes, sabi ko parang type ko siya. Actually, diba? Maganda. Shoes, mga Nike, from Adidas, mga running shoes, from Converse. Nung nauso yung mga chunky, mga New Balance, my God, sabi ko parang sapatos. Tapos nung nagde-date, parang nung nasa set kami ng Los Bastardos, sabi ko, hey, do you know where I can get these shoes? Pinapakita ko sa kanya yung mga wishlist ko na shoes. Eh, sa doon yung mauve. Wala lang. As fan sneakers. Sabi ko, hey, where do you get your shoes? I really like your shoes. Sabi niya, oh, I get them from, sabi niya, Soul App. Gusto mo bilhan kita? Sabi ko, ah, ba't ako bibilhan dito ng sneakers? Ako bibilhan dito ng sneakers? Wala naman. Pero ito yung, sabi niya, I have a surprise for you. Ito yung unang shoes na binili niya sa akin. So, nagulat ako. Sanay na binibilhan ako ng shoes kahit di pa kami. So, it's the shoes that put you together. Doon kayo nagkasunod dalawa sa mga sneakers. Yes. For me, parang napaka-generous naman nung guy na to. Parang bigay na gusto ko talaga. So, sobrang ganda. So, sino namimili ng sneakers? Is it you or Jake? Ako pala. This one's choice ko yan. Parang gusto ko talaga siya. Pero si Jake, namimigay lang siya. Kumari magsasend. Bait. Yeah! Sadyo sa akin, hey, boo, do you like this shoe? So, yun. Ay, mga Yeezys, 350s. 350s. Ano ba? Inertia? Inertia ba to? Sabi niya, hey, boo, do you like Pinko? Yes, I love it. Or yes, or not so. Kapag I love it, yan. Bibili na siya. Ang sarap na maging boyfriend niya. Yes. Kung anong magusto ko, binibili talaga. Spoiled na spoiled ka yata dyan eh. Spoiled na spoiled, grabe. Eh parang experience ng sobrang spoiled, sobrang generous na. Kaya actually, wave runner talaga. Wave runner, yung 350 or 500 ba to? 700 dyan. That's Yeezy 700. Tawag yata na sobrang sneakerhead kasi nababaliktad ko yung okay lang naman, pero ikaw mismo eh you had a disclaimer eh, di ba? Nakita yung disclaimer mo that you are not a sneakerhead, no? Really don't pwede ka sneakerhead. Actually, malinaw yun. Pero eventually, sa kagaganyan mo, magiging ka na rin sneakerhead, magiging ka na rin expert when it comes to sneakers kasi mukhang yan talaga yung passion mo eh. Enjoy kasi nagawa mo. So, sobra. I'm sure you'll learn. Hili ko talaga siya. Hili ko siya. And recently, I just got, siguro last year lang, I got into J's or Jordans. Doon naman siya sa kabilang kwarto. Ayun naman yung pinagko-collect ko. Nako. After lumabas yung sneaker vlog, ang dami nagsasend or ang dami nagtatanong sa akin or daming shops na nag-inquire. Sabi ko, nako, wag niyo ako ng wala sa oras. Paano ba? It's given a choice, no? Considering syempre yung comfort, yung style ng mga sneakers. Between Yeezys and Jordans, ano yung mas pipiliin mo sa tingin mo? Depende sa akin, depende sa outfit. Pero, comfort-wise, alam mo, mas easy ako sa comfort. Pero, mas easy kasi sa comfort eh. Mas, tsaka yung J's ko, Parang may factor. Yung masyadong i-crease. Yeah. Ay, kasi mas madali siyang masira. Ito, kunwari kahit weave wrap ko, kahit nakailang travel na ako with them, they still look good and brand new. Case kasi, parang mas madali siyang malaspag. Mas madali fast. So, mas maingat ako kapag oo, saka may tendency na masakit sa paa, di ba? Yung Jordan minsan. Medyo matigas yung leather niya eh. Medyo matigas yung leather. And kunwari, ako kasi very mabilisan ako magbihis or always in a rush ako. So, it's talim suotin kaysa sa high-cut na J's. Or, oo, parang mas ito. Pero mas cute lang. Oo. Parang mas may impact, no? Parang mas may dating. Pag nakita na ka-Jordan ka, iba yung dating. Style siya. It is ng babae ito. Yung babaeng ito. Yeah. Oo. Not your usual type of girl that would wear a Jordan. Siguro yung Yeezy, mas normal yan eh. Kahit sino naman may Yeezy eh. Pero yung Jordan, medyo iba yung impact. Iba yung dating. Kasi may binabagayan din siya na style. Tao. Diba parang hindi yata lahat ng tao makakasuot ng Jordan. Oh, it's the attitude. Sabi nga nila. Kung, diba, kung feel mo, just do it. When I first started wearing sneakers or naku, rubber shoes ang tawag. Mommy, daddy, rubber shoes talagang tawag sa kanila, diba? Talagang sneakers na kailangan mong na dinadala niya. So, wala, alam ko talaga sila. Do you have any sneakers na one day, may araw ka rin, you'll be mine, yung sneakers na yan. Do you have a sneaker in mind na parang gusto mong mabili balang araw? Dami. Yung mga Jordan siguro na high cut. Yung mga OG, white and red, yung original. Yung wala na feeling ko kailangan ko. Yung high-cut na Jordan na off-white. Off-white na high-cut na Jordan. Off-white. Okay? Yun ang pinakagusto mong makap. Ibig mo siya ganito. Ah! Ganito. Ayan. Off-white na Jordan. Sobra, oo. This is fetching for around 200,000 plus. Grabe. Ganun na. Grabe. Kala ko naman. 200 na. 200. That's why I never wear it eh. Kasi nahihilahin ako eh. May tag pa nga eh. Hindi ko pa sure kung anong gagawin ko rito. Nakakapangilayan kasi. Alam mo, mataas yung value. Totoo, totoo. Nagiging investment na kasi pag ganyan. Kayo naman, Jordans kayo or Yeezy? Ano yung mas preferred? Hindi, ako. Solid Jordan talaga ako. Especially Jordan 1s. Oo, yun talaga. Yeezys is more of parang everyday shoes kasi nga sobrang comfortable. Pero sobrang dami kasi ng Yeezys. Hindi katulad ng Jordan pag nag-release. Sobrang di ba? Parang big deal. Yeezys. Ito yung So, mas gusto ko yung hindi masyadong common. Oo. What about the Dior Jordan 1? I actually love it. Do you wish to get that someday? I wouldn't buy them myself. Parang, hindi ko siya bibili para sa Jake! Sa akin, oh my goodness, thank you so much. Pero, Jake, oo, ayun, mas mahal naman yun. That's about 400 to 500K. Oh my God. Yes, ganun ang price noon. So medyo hindi na rin practical. Diba? Sobrang taas ng price. Totoo. Tsaka pag ganun na yung price, parang susuotin ko pa ba to? Oh, that's true. Parang nakakapanghinayang, diba? Unless, talagang marami kang pera, di ba, na wala sa'yo yun. Oo, pero, di ba, mag-iisip-isip ka rin. True. Ayan. Ayan. Oh! Syracuse. Oh. Syracuse. Buy ko. Ito siguro last hinaanap. Dami-dami kong stores na tinanong, hi, do you have this available? Hi, do you have this available? Ito din yung sales. Oh, J4 na off-white. Ganda yan. No, ganda. Oh, medyo mahal lang, ano? Mahal ang presyo pero maganda. Mahal na yung resale nito at feeling ko tumataas pa siya. Oh. Do you find that comfortable to wear, Kylie? Ano? Yung off-white na yan? Pero tingnan mo, mas mabilis kasi siyang ano. Oo. Mas mabilis siyang mag-crease and mag oo nga, diba? No? Random siguro four times, pero sinusuot ko talaga siya. Oo, dapat naman talaga. Pinagsusuotan ko kasi usually kahit dinner lang sinusuot ko siya. So, hindi. Yeah. Saka bakit yan? Ako masyadong, syempre event kailangan medyo bihis ang girl alone. Yeah. Po ako for mga beauty queen pageants, so syempre kailangan ko mag-heels. Oo. Ayan naman yung blazer. Ayun. Blazer. Oh, favorite ko talaga. Off-white blazer. Off-white blazers. Binili ko pa siya sa London. And how often do you wear that? These are quite hard to wear. Pero I've worn them enough times. Enough times naman na nagamit. Oo. Minsan pag pag high top na medyo maraming tali, nakakatamad eh. Hindi katulad ng mga Yeezy, slip on lang, okay na. True. Kaya mas madali kapag ganito, yung low cut. Why do you like that so much? Naparod ko yung vlog mo, sabi mo, yan talaga yung tinatarget mo talaga, yung Syracuse na yan. Ever since na nakita ko siya online, sabi ko, oh my God, I have to have them. Tapos, time na nakikita ko na may not naman influencer. Kapag may nakita akong photo online, parang, bakit? I want it more and more and more. Color and mas gusto ko siya, mas bright kasi ganda siya. Ganda diba? Saka unique yung color niya. Oh, sobrang attractive, no? Even from afar, pag nakita mo yan, wow, dark siya. No, yung tingnan mo, hindi ka na nawala. Well, eventually, you'll learn. Doon sa tabi ba? Kaninong ano ba yan? Closet yan nasa tabi. This is yan, Jake's. Yan. Kanina yan. Anong pwede ba masilip natin? Anong laman? Ito kasi yung Yeezy corner namin. Yung isang room, hindi pa kasi sobrang naayos. But ayun. Wow. Oo. Puro Yeezy, ano? Oo. Yeezy fan talaga siya. Ako, ma-Jace din ako. Oo. Hindi masyado mahilig si Jake sa Jordan. Hindi masyado eh. Sabi niya, already, pero ako, andun pa rin ako. Oo. Gano'ng karami yung collection ni Jake? Siguro, as much as mine and a little bit more. Wow. So, mahilig si Jake sa mga sapatos na colorful. Eh ako kasi mas practical ako. So, mas ano ka, mas sneaker ka kaysa sa mga nag-heels, mga gano'n na ano, or mga high-end na mga ano, mga shoes ng girls. Mas gusto ko yung mas happy ako with Jays and Jordans than designer sneakers. Comfy for me. Ito, collection naman ni Jake, pero yung iba kasi nasa car. Ito yung dream na hindi ko siya makuha in my size. Ayan, he'll say hi. He just came from a run. Sige, sige. Sige. Oy, Jake! Hello! Kamusta? Kamusta ka na? Kita niyo ba collection na? Oo, ikaw pala. Ang bait mo ang boyfriend. Grabe, ikaw pala nagre-regalo. Mahal yung mga regalo na gusto na ito eh. Wow! Spoiled na spoiled. Sobrang spoiled. Taste na talaga sa sneakers. Kahit na mag-Yeezy, so gusto na Yeezys pati Jays. Pero ikaw talaga yung ano, ikaw yung mahilig din talaga sa sneakers. Oh, ever since talaga. So, yeah, bata pa lang, nagko-collect na kami ng kapatid ko ng Jays, ganyan. So, ngayon pa, mas preference ko Yeezys talaga. O, abangan nyo yung part 2 nito, ha? Jake, ha? Interview kita dyan, ha? Sa mga collection mo, ha? Game. Oo, schedule natin. Si Jake, guys, nakilala ko yan, ano, sa Secret Fresh. Yes, Fresh. O, diba? Kay Big Boy Cheng. Ano? Hindi pa punta sa Rona. Matagal na. May nakakatakot din kasing lumabas ngayon. Alam mo naman eh. Di ba? Mahirap masalisihan ng COVID. Oh, anyway, take care guys. Ha? Thank you. Thank you for your time and good luck sa inyong sneaker collecting. Thank you so much, Sir Julius. Kylie, baka may gusto kang ano ha? Baka may gusto kayo i-promote. Yes, yung The Housemate. Palabas na soon, hopefully, baka by the end of the year. Starring ako, Miss Jacqueline Jose, Albert Martinez, and ano pa ba? Parang kayo pero hindi, still on Viva Max. At ang YouTube channel mo, of course. Ay, my YouTube channel. Channel ko, please guys, support me. And it's Kylie Verzosa on YouTube. Bago pa lang ako, still trying to find my footing, pero na-enjoy ko naman siya so far. So, please support me, like, subscribe, share. Yeah, no, guys, supportahan natin si Kylie sa kanyang YouTube channel. Thank you so much, Kylie! Ingat lagi, salamat! Subscribe to this channel, like our videos, and post your comments below. And always hit the notification bell.